Hello guys! Welcome back sa aming channel. Ngayon ay i-share ko sa inyo yung nalalaman ko kung paano mag-download ng sound effects sa ating mga video. So punta tayo sa YouTube. Type natin ang halimbawa yung ha yung tawang sound effect. Ayan. So ito lang. Ayan guys. Punta tayo dito sa share. Dito guys, share. Pindutin natin yon. Tapos, punta tayo dito sa copy. Dito guys, Yan. Pindutin natin yun. Tapos, exit na tayo dyan. Punta tayo sa Google Chrome. Ito. I-type natin ang YouTube MP3 Converter. Ayan na siya. Click lang natin itong guys, YouTube to MP3. Ayan. Click natin siya. Ito yung lalabas. I-paste natin yung ating kinapi na link. Tapos, convert. Ito guys, Click nyo yung convert. Makikita nyo MP3. Download. Ito yun guys. Pindutin lang nyo itong download. Ayan guys. Exit tayo dyan sa commercial. Exit tayo dyan. Ayan, download. Ayan, nandyan na sa baba guys. So, open natin yung ito. Dito na siya sa baba. Download. Tapos, i-open mo dito sa open with. Dito sa baba guys. Dito. Yung makikita kayong open with. Ayan na siya guys. Ayan na. So, para naman ma-save mo, kung makapamili ka kung saang files mo, punta ka dito sa yung tatlong tuldok sa taas. So, click mo siya, open with, para lumabas dun kung saan. Yan, nakasave na yan dun sa files na kung saan mo makukuha pag ikaw ay mag-e-edit ng iyong video. So, hanggang dito na lang. Sana ay may matutunan kayo sa aking maigsing tutorial. Hanggang sa susunod. Maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. Thank you. Bye-bye.